Ma'am, maganda pa rin po ang kanyang edit. Nag-maintain tayo. Maganda pa rin. 25. Ang ganda. Ito, pinaulit-ulit ko. Nakita nyo? Yung dung. Talagang naririnig niya sa ganun. Naririnig kababa niya na nga, ay kaya lang siya, kumbaga, hindi pa siya naka-familiar sa mga sound kasi tamad na makinig-kinig. Pero sabi niya nga na isa, sabi niya, Mami, maganda na tong ano ko ngayon, yung pandinig ko ngayon, kasi sabi niya, yung mga mahihina, naririnig ko na siya. Parang napansin niya nga, gumanda na nga ngayon eh. Kaya lang,